na tayo. Plastic na ano? Malaki. Para marami naman to. At bigay natin dito sa ano. Para Thank you po. Ay, thank you po. Thank you po. Hili. Kaya uncle mo no. Wow. Ano oras tayo pupunta doon? Saan? Ito na pares lang. Cheese! Si yun saan? Tawagin mo. Kay lolo mo, kay lolo. Lolo. Kay lolo mo. Okay? Para lahat makatikim. Yan po mga kaparing Jason at pauwi na nga ako sa bahay. At yun, bibili ko ng ano, yung pinadala ni Kuya ni Kuya Ruel. Ni Kuya Ruel Molina na pang snack pag nag-live daw ako nakasama yung mga kapatid ko. Yan ngayon ko na po bibilhin. At bili ko ng pizza siguro kaya burger po. At time check natin 2:17. Yan po, let's go na. Papunta na po ako dun sa bilihan ng burger. At syempre maraming salamat po kay Kuya Ruel Molina sa sa pag-send sa GCash para magkaroon ng yung live may snackan pag nag-live. At yun, salamat po. God bless po Kuya Ruel. Andito na ako sa bila ng burger. Tsaka yung sandwich. Buy one take one. Sandwich? Oo. Isa na lang po yan. Hindi po yan buy one take one. Dito. Alin po? Yung big burger? Cheeseburger. Sandwich. Then po. 10 order. Po. Pwede balikan ko na lang. Pwede mag-vlog dito? Bawal? Vlog? Sige lang. Hindi na lang kita agipin. Ayan, bali pinaluto ko na muna para di tayo gahulin ng oras at punta ako dun sa bila ng pizza. Dito na ako sa bilihan. Eight slices po. Pwede po kami sa the 8 slices sa the 12 slices. Isang Korean tsaka po isang Hamilton. Bali ilang pieces? 2, 3, 4, 5, 6. Anim na po lahat. O sige na. Okay na po yun? Oo. 1,025 po lahat. Sir, okay lang po. 20 to 25 minutes na. O sige lang. Okay. 1,025. Hi. Oh, wait lang. Check ko. Baka ulan. Perfect. 1,000. I received 1,100. Opo. Ay, kape. Ay, po. Hi.
Order na tayo. Kailan po kaya Royal Molina yung ano, yung binigay niyo? 75. 10 Yeah. to 25 minutes po. Thank you. Chinese coffee. Pati na tayo. Balikan mo. Kahit maraming bibili dito. At sold out na yung iba. Palintayin natin tapos nagbaluto na rin ako doon ng ano, ng mga burger. Pwede ko yung balikan sa kami. Time check natin ay 2:33. 2:33. Hawayan po na At nagbigay tayo ng ano, sticker. Siyempre maraming salamat kay Kuya Vince Hope sa sticker. Hawayan na lang sa kasi hotdog. May additional order ko po. Wala. We need to wait ma'am. 30 to 25 minutes. Yung sticker. Ma'am, kasi ko lang ito. Yes, ma'am. Bigay natin. Anong flavor po? May tugtog, bali sa pawan ko na lang po. Para di tayo makaka-copyright. Cheese or pepperoni. Pero si cheesy hotdog kasi. Oh. Para ibang ano naman, ibang flavor naman na ano. Ibang flavor naman yung matikman nila. One Korean po. Pero masarap yung dati na binibilan ko ng, ano, One Midland. ng pizza. Masarap din siya. Ito, ina-try din natin dito. Oo. Ang Right. alam ko, bagay naman sa nakakalagawan sa sila. May additional order pa po. Bali po, cheesy hotdog Hawaii. Love po. Ito yun, sticker. Sticker to. Ah, sige po, thank you. Bigay tayo sticker. Sa YouTube yan, te. Okay. Parang Jason. Oo. Okay po. Ako po yung kumari. Thank you po. Sige. Dapat luto na. Okay na, te. Natali ka na lang po. Ayan. Pinatalin. Ulitin ko lang. Yung anim pong pizza, Ayan. Korean with mushroom overload sa main cheese. Salamat sa kailangan mag-picture. Sige na. Thank you. Okay lang ganito. Picture daw. Tanggal lang ako. Ready po. 1, 2. Salamat. Thank you. Saan balik na tayo? Pag magkitagad ka dun, di ba, may mga tubo na rin. At daanan ko pa yung burger dun sa ano, tapat ng LCC. Okay na, te. Ah, dito na. Kunin ko na. Magkano lahat, te? 685. Hmm? 685 po. 6. Buffet ka 85 pesos. 85. Tingnan ko. Konti lang.
walang plastic na ano, malaki. Problem ko po. Para patong-patongin ko na lang. Problem ko na lang po. Dapat. Oh, sige. Kuya sabi, ano ka po? Wait, siguro. Ito na rin? Oo. Para mapag-isa na lang to. Yan, pauwi na po ako. At bali plinastik ko. Kasi wala akong makuha ang plastic na malaki kasi baka umulan. Yun. Dito na lang sa garbage bag. Pero malinis naman to. Hiningi ko doon. Kasi baka maabutan ako ng ulan, mabasa. Sayang yung pagkain. Malulusa yung karton. Muli maraming salamat po Kuya Ruel Molina sa sinend mo na pambili ng snacks kapag nag-live daw ako kasama yung mga kapatid ko. At siyempre sa lahat po na nagpapakulay, maraming salamat. At sunod po nito yung yung kay Kuya Benji. At yun nga, last day na namin ngayon dyan sa pabahay project kay kay Crystalline, gawa nga ng mag-uundas. Siguro yung mga live ko po ay lagi na lang po dun sa bahay kila mama. Pero pag malakas yung signal dun sa bahay na tinitirahan namin ni Mrs., baka dun din tayo magla-live. Maraming salamat po sa lahat na nagpapakulay, sa lahat ng nag-send pang snack, kila Kuya Obet, kila Kuya Ruben, at kay Kuya Benji, at kay Kuya Jogger, at kay Kuya Ruel. Maraming po salamat po sa inyong lahat. Sa mga nagpapakulay po, thank you. At God bless po. At yun, basta thank you po sa lahat ng suporta nyo. Hindi ko alam kung paano tayo makabawi. Yun. Dito na ako sa bahay. Bali, bumabangga sa manubila ko. Hindi ako makaliko kaya pinapakuha ko sa asawa ko. Ano mo? Bangga sa manubila ko. Bangga sa manubila ko. Hindi ako makaliko eh. Kaya dahan-dahan lang ako na nagmotor. Kasi baka ma-disgrasya. Wala namang maghahawak eh. Bigyan mo sila ng burger. Diyan mo nabuksan. At nilagay ko po sa sa plastic ng Yan na yung kay Kuya Ruel Molina. Yan na yun. Salamat tayo kay. Salamat po Kuya Ruel Pasensya na po. Maliit yung Kasi ngayon lang tayo nagkaroon ng oras na mag-live dito. Tapos bukas, basta araw-araw po dito na ako magla-live. Kung hindi dito, doon. Ano may laro mamaya? Yan po Kuya Ruel kasi marami naman po yan. Bali po yung pinadala mo sa akin ay lahat po yun ibinili ko. Bali walang resibo po kasi hindi ko maipakita yung amount. Pero yan na po. Pero napakarami po niyan. Yan. Bali sa 2, 3, 4, 5, 6. Tapos dami? yan. Sa dami nitong burger. Tapos ito ano to eh. Nasa 10 piraso. Ito 20 piraso. Bali po bawasan ko na po itong burger kasi marami naman to. At bigay natin dito sa para Thank you po. Ay, thank you po. Thank you po. Hili. Kaya uncle mo no. Ano oras tayo pupunta doon? Saan? Ito pa rin sila. Cheese!
Oh. Si yun na, saan? Tawagin mo. Kay lolo mo, kay lolo. Lolo. Kay lolo mo. Okay? Para lahat makatikim. Kasi ito mamaya, doon pag nag-live. Di ako ka. Ha? Doon o dito na lang. Baka walang signal eh. Saan? Oo, baka di tayo makaano eh. Ano ba? May laro daw? Sabi meron. Yung nag-brown out nga, di ba? Kasi baka mahina yung signal, paputol-putol. Kaya sa mga ano, mga viewers. Ba? Ang binawasan ko na po yung burger. Ano? Oh, bebe, oh. Bagay mo rin. Aalis tayo. Ayan. Binigyan ko rin dito. Mga pinsan din to ng anak ko. Alis tayo. Oh. At para kami. Isad pa. Nag-uno ka Isa pa. Ono, kanin mo no. kadi? Ono. Gabi? Oh. Kasi marami naman, dami niyan. Para ano, lahat naman makatikim. Tulad yan nung ano, yung manik na binili din ni Kuya Jagger doon sa nadaanan ko. Pinamigay ko kaso di ko na nabidyohan. Ice cream, eh, bertan kita sa dayen. Salamat Kuya Jagger doon sa binili mo naman ito, tapos yung Para, ano. kasi utang ko. Sarado muna tayo. Bali, magsasarado muna kami. Siguradong mayroon? Sino sabi? Sir, kaya kayo bro, saraan. Kasi may laro daw mamaya. Kaya kailangan din namin pagkatapos mag-live. Kasi wala ko sana alas 7 mag-live. Pero parang magla-live na kaagad ako eh. Parang di abutin ng alas 7 kasi magtitinda pa, magluluto pa ako ng balot. Oh. Kaya babalik agad na kami dito pagkatapos mag-live. Tara. Ayun, gutom na rin talaga ako. Bawasan ko na rin to. Salamat po talaga. Salamat po kay Arwin Molina. God bless po. Thank you. Hmm? Masarap. Hmm? Masarap. Masarap. Nakita mo dito ilad? Ayan po, at papunta na kami dun sa bahay para mag-live. Mahina kasi yung signal dito, di kaya. At nagluto muna ako ng balot. Kasi may laro, sayang yung kita. At sinarado muna namin yung tindahan. Ayan. Tara, tara. Ayan, sinarado muna namin yung tindahan. Para makabalik ka agad kasi isang oras lang naman yung live. Sarado muna. It's just begun. She
Jason, dito na kami sa lugar namin. Ang kagandahan dito sa amin, kasi lahat na mountain Sa ay Bicol, kita. makikita dito sa Bicol. Yung lahat ng mountain dito sa Bicol yan, yung Mount Mayon. Ayun, yung Isarugata yan. Sarog, Iriga. Ayun pala yung Bulusan. Yun pala yung Isarog. Ito yung Bulusan. Oh. Kitang-kita dito yung... Sa 2, 3, 4. Apat. Pero di natin sure kung alin dyan. Ba? Yan ang kagandahan dito. Pakita ko sa inyo. Ayun oh. Isarog, Oh. Eriga, Isarog, Iriga. Kanlaon. Ito, Rayo. Bulusan ata yan eh. Mas bulusan nakatakain ka mayon. Oo, Mount Bulusan yan eh. Dito, pakorek na lang. Ito, Bulkang Mayon. Yan oh. Bulkang Mayon yan. Ang service namin, Fortuner, Mount Balatan. Mount Balatan. Ang bukid ng Balatan. Ayan o, dyan. Oo. Ganda o. Oh. Dito ko dati nag-aalaga ng nung baka ko dati, nung meron pang baka. At nag-ano rin kami dito ng palay dati. Nagtanim, sila papa. Kasi si tatay nito nagtatanim dati. Pero ngayon, yung kapatid ni mama. Diba? Tingnan natin yung yung Bulkang Mayon habang di sa masungit. Kaya di mo na kailangan pumunta sa Albay para makita yung Bulkang Mayon. Kahit dito ka sa amin, kita yan. Oh. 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 Oh, di ba? Ayan po yung yung ating Bulkang Mayon. Hindi na natin kailangan pumunta sa sa Albay. Kasi dito sa amin kitang-kita yan. Oh. Oh, di ba? Mga kaparing Jason. Oh, ito. Yan. Di ko alam, parang yan ata yung Bulusan. Mount Bulusan. At ito naman yung Iriga. Yung Iriga. Oh, di ba? At yun yung Isarog, yun ang sigurado ko. Isarog. Oh, yan yung Isarog. Mount Isarog yan. Diba? Isa, 2, 3, 4. Lalo po pag umagang-umaga, napakaganda niyan, mga kaparing Jason. Diba? Wala si Bella. Ayun siya. Si Bella, galit ka. Galit ka. Punta na kami sa bahay para makapag-live. Yung pizza po nandyan. Ang sila Nini, saka yung anak niya. Yung kaharapan dito sa papunta kila Papa kasi pag maulan talaga napakaputik. At nakiusap naman natin na kami dun sa dun sa may-ari nitong lupa na daanan. Sabi ko sana namin ng simpleng yung masiminto. Tapos kami naman gagastos sana. Kaso ayaw pumayag ng may-ari. Madaan naman lang sana ng motor. Kaya yung mga motor nila kapatid ko, hindi makadiretso. Ang hirap dito, yung daanan. Oh. Tulad nung nakarang piyesta, palabas sila mama kasi manonood sa may sayawan. Pag-apak niya naman ito, na nakasapatos. Hanggang tuhod, galit na galit. Gabi, nakashoot dyan yung pa ni mama mo. Hanggang tuhod, basa yung pantalon. Ako na mga bato-bato sa atin, nasunok. Bilang Pero sila kabisado na dito kasi kahit walang ilaw. si Bebe. Putik-putik talaga yan. Bebe. Andyan no. Mahaba yung akbang niyan ni Bibi. Ba't ikaw pa na nagsusuot? Binili ko ng chinelas kay mama mo. Ang gusto ko, favorite. Tapos si mama mo yung luma. Sayang nung palay nung may bagyo. Nung naglalaybaga kami na pabarang na ito nangyari dun sa palay. Nagbagsakan.
Di pa kasi nililibing yung ano, yung kapatid nung nung hipag, nung magkakabit sa akin ng wifi. May patay pa siya rin. Mayroon pa silang patay. Yan. At dito kami sa bahay. At may papakilala ko sa inyo. Ito pala yung ano, yung nagko-comment na pinsan namin na Eric Padua. Tol Julius. Oh. Tol Julius, brother natin to. Brother yan. Ano, Caloocan no? Caloocan chapter yan, Tol Julius. Pinsan ko. Anak ng kapatid ni Mama. Ingay ng aso. Alright, dito ako sa bahay. Ay, nag-aantay tayo ng oras bago mag alas 7. At kailangan din namin kasi makabalik doon. Pagkatapos ng live kasi yung tindahan sarado. Ito yung pinagkakitaan nila Papa ngayon dito. Ano na yun, naadi na yun. Kaya busy lagi dito sila. Nakauna? Pinsan ko dito. Tumutulong siya. At sa mga nagre-request po na ano, na yung video, yung video simula nung nakasali ko sa challenge, yan po ginagawa na nung asawa ko, tinuturuan ni Nini. Naka-playlist na po, ipi-playlist. Ano magagawa ba ngayon? Gagawin po ng paraan. Ipi-playlist po ngayon. Kasi may mga nagre-request kasi na ano, i-playlist. Pero nakabukod po yun. Nakabukod yan po yung simula day 1 hanggang ngayon. Ipi-playlist. Kasi may mga nagre-request na viewers. Yan. Ayan po, time check natin ay 6:40. Bali, inaano na. Ito po yung ano, Kuya Ruel Molina. Yung sinend mo po sa Gcash ni Mrs. na pang snack pag nag-live. Yan. Kian purchase. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na pizza. Tapos yung burger po kanina, nandito naman sa sa vlog. Pinamigay ko yung iba dun sa mga bata kalaro nung anak ko. Ay, nabayad na ito niya. Dami pala. Sa TikTok. Ayun, pasensya na po Kuya Ruel. Kung ngayon lang po yung inano namin yung ano, yung sa pang-snack pag nag-live. Hindi ko nasanayan na suko. Kasi busy. Ngayon nga, at pagkatapos ng live, babalik kami dun sa tindahan kasi nga, sayang nung binta nung ano, balot. Pero nakapagluto na ako ng balot. Ayan na. At ito rin, itong isa na to, bawas na to kasi binigyan ko rin si Bianan bago kami umalis. Bawas na yan. Kaya anak ko sumang. Pag uwi ko kanina, bumili na ako. Tara, thumbnail tayo para makasimula na tayo mag-live. Ayan po, at simulan na natin yung live. Ay, nakasit up na. Mga kapatid ko busy sa gawa ng ano, naghahabol kasi. Alam, nagawa ni Papa. Hello, shout out.
Ano, okay na ako? Focus and sige, wala na. Ay, nakinay. Hindi ka atrasan mo. Ang Josh, usap doon tayo. Ito ka na nga sa loob, may nan. Wala lang pangwan, ako yung sigaw sa palit. Sigate. Naharap ka naman nasira. Hindi ba? Sigate. Ito ang sikira. Magkaret. Kaping sipaw. Extended. The house from fight of 55. World President of Fortuna. Mula-mula na kami Gonzales. William Ray Butler. Masakit na yan. Barbay is last William Ray Butler. Ayun mga kaparang Jason, bali yun, time check natin ngayon ay 11:59 na. Bali kakasarado lang ng tindahan, tapos ay yung basketball. Tapos pagkatapos namin mag live, uwi kagad kami, gawa nga ng yung balot na ititinda namin. Pero bago kami umalis dito, nagluto na ako nung balot para pagbalik ilabas na lang. Grabe dami ng tao, dami nang naghihintay nung balot. Tapos yun, pagbukas ko, bilian kagad yung mga tao ng balot. Bali nakaubos ako ngayon ng ano, di ba naka isang tray na unang niluto ko, nakaluto pa ako ng 2 tray. Bali yung naubos ko ngayon, kasi yung isang tray 30, 60, 90, naka 19 pirasong balot yung naubos ngayon. Ubos yung balot. Kaya bukas mamimili naman ako dun sa Nabwa ng balot para may pantinda bukas. May basketball ba bukas? Wala daw. Nagsabi? Wala palang Hanggang basketball. ano na yun? Baka hanggang ano yun? All Saints Day. Oo, Kasi may ikakasal dyan eh. bagay. Wala pala bukas. Pero magtitinda pa rin tayo Kahit isa-isang tray. ng balot. Kasi nasanay ng mga tao. Ayun, bakbakan kagad. Paglagay, dami, bili. Ubos kagad yung niluto ko. Tapos yun na, nagluto nga. Grabe. Kaya, yun, ganito rin kami bumabawi pag ganito talagang magpipiesta. Tapos ito, dating gawi, kasi taon-taon ganyan ginagawa ko pag nagtitinda kami pag fiesta. Nag-iipon kami, kumbaga nagsisavings kami para pag December, pag dating ng December, mayroon kaming perang bubunutin. Tulad nung nakaraang, hindi nung nakang ganyan din. May naipon kami na umabot yun ng 10K. Yun din ang ginastos namin pag nung December. Pero nung una pa, nung di pa ako nagbablog, binuksan namin yung alkansya namin nun. Yun nga, nakabili kami ng bilyaran. Nakaipon kami nun ng nasa 12K. Ang ginagawa ko noon, yung sa 10 piso, ibinubukod ko. Lahat ng binta, pag sarado namin yan, lahat ng 10 piso,
binubukod ko. Yun ang alkansya namin. Ngayon naman ang gagawin ko, yung mga tagbi-20 na barya, saka tag sa 10. Yung binta dun sa balot, binta dun sa tindahan, binta dun sa sigarilyo. Kung ano yung, kung ilan yung na bintang barya na tagbi-20 o tag sa 10, kukunin ko. At ilalagay ko dito. Para pagdating ng December, kumbaga yun din ang pinakang bonus namin. Pang trip din. O pang ano rin namin na Pambili din ng ano, yung gusto mong pambili ng damit o basta kung ano yung pwede. Gusto mong kainin. Kaya ito yung binta ng balot na barya. Ay, nalaglag. Na barya na tag sa 10 sa katag 20. Kasi savings ko na to. Dito. Lalagay ko dito. Tapos yung dun naman sa sigarilyo din kukunin ko. Pati yung dito sa tindahan. At ibablog natin yan pagdating ng December kung magkano yung maipon o kaya matapos yung pista. Ibablog natin yan kung magkano yung maipon namin. Okay. At yun, di pa kami kumakain ng ng gabihan o hapunan. Yan, nagluto si Miss ng pancit canton. Minsan lang kayo mapansit ka na. Yan. Kasi kanina, siyempre, nabusog din kami ng pizza at saka nung burger. Siyempre, mas maraming salamat kay Kuya Ruel Molina kasi sa kanya yun. Kasi bukas naman, linggo, yung sinend naman ni Kuya Benji, yun naman sabi ni Kuya Benji nun, ibili ng yung gano'n din, pang snack doon sa mga kapatid ko nabang pag nagla-live. Tapos yung iba daw, ilagay namin sa tindahan. Ngayon Kuya Benji, yung pera na yun na sinend mo, yun, nasa tindahan na po. Nilagay na namin ni Mrs. sa tindahan. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga sumusuporta sa akin, at yun sa mga nagsisend, at yun po yung pera na sinend nyo at nasa tindahan na po. Tapos yun yung iba inangkat ko na. Bali yung inangkat ko na ngayon nasa 24K na yung naangkat ko dyan sa tindahan. Madadagdagan pa yan kasi dapat marami kong alak pagdating ng fiesta. Basta aabot yan ng 50. Pero nababayaran ko po yan. Kasi yung nangyayari, ipunin ko muna yung pera. Tapos kung ilan yung pera, tapos yung matitirang paninda na inangkat ko, ibabalik ko. Tapos ipaplas yun. Kumbaga walang tubo. Kikita na ako. Tapos basta pinahiram lang na sa akin nila yung paninda. Kumita na ako. Tapos kumita rin sila. Pero walang tubo yun. Angkat lang siya. Yan. Yun. Maraming salamat po sa tiwala nyo. At siyempre sa mga viewers. Alam ko nanonood yan sila sa atin. Sa mga silent viewers. Yun. Walang hanggang pa sa Maraming salamat. Kasi yung kikitain ko dito sa channel na talaga to. Itong sa channel na to. Di ko yan kukunin. Di ko yan babawasan. Kumbaga, ilalagay ko lang yan muna sa ATM. Kasi ilalaan ko yan para sa kanya. Pero pag may matira, may plano ko yan. Pero di ko muna sasabihin kasi baka mahudlot pa. Kaya, yun. 12:05 na. Siyempre, hanggang dito na lang yung vlog na to. At bukas, budol pa ito sa bahay. Bahala na kung makapag-live doon ng umaga o gabi ulit. Sana supportahan nyo pa rin po yung live ko. Ayan po, maraming salamat. Bye-bye. God bless. Ingat po kayo palagi. Bye-bye. Love you.